dito ay gagamit tayo ng Gcash account para magbayad doon kay Billease. So, yung gagamitin natin ngayon ay yun nga ay Gcash. So, tap lang natin yung Gcash. Yan, hintayin lang natin saglit. So, open lang yung Gcash ko. Next ay click natin itong bills. Next, click natin itong loans. Tapos dito naman ay pwede nyo hanapin dito si Billease or ayan, dito yan sa baba makikita si Billease. Dito. So, ito si Billease. Or yung isa naman ay hanapin o itatype nyo dito sa search bar. Tulad sa akin ay Billease. Ayan, nakikita nyo dito si Billease. Tap lang natin. And then dito naman ay kailangan nila ng mga info which is yung amount na babayaran mo. Loan ID number, account name, mobile number, enter your email. So, optional naman yung enter your email. So, for me naman ay mas okay kung ilalagay natin yung email para po sa resibo. After natin magbayad ay ipapadala nila yung resibo dito sa mismong email natin. Dito naman ay yung amount. So, yung amount ay itatype ko dyan. So, yung amount ay 3,104. Tapos, guys, yung loan ID number, ito ay makikita nyo mismo doon sa Billease app. So, ipapakita ko sa inyo muna. Yan, punta tayo sa Billease. Billease. So, open lang natin. So, dito click nyo yung due date nyo today. For example, yung amount na babayaran nyo. And then, dito nyo makikita yung loan ID number. Ayan. So, wait. Ito yun siya, ha? Yan. So, yan yung loan ID number. Ika-copy natin and then ipipaste natin doon sa Gcash. So, copy-paste. And then, back to Gcash. And dito natin ilalagay yung loan. And then, yung account name. Siyempre. Complete name po yan. And then, account number. And then, yung email. And then, after that, pag natapos nyo ng fill-upan lahat, double check nyo yung amount, yung loan number, or yung loan ID number. So, maganda talaga kung double check kung tama. Saka yung account name, mobile number, and then yung email nyo. So, after that, scroll down lang tayo. So, dito naman, click man natin itong. Dito naman, make sure tayo na kung gusto niyo naman protect your or yes, I agree to pay 28 pesos. So, additional naman siya, guys. I-unclick ko lang ito siya kasi ayaw ko namang bayad ng 28 pesos. Para to siya sa insurance eh. So, ayaw ko namang lagyan na insurance yung pagbayad ko. So, meron silang 15 pesos na charge. So, okay naman siya. Hindi naman siya masyadong malaki. Yan. Okay. After that, click natin yung next dito sa baba. So, dito pala ay bawal siya lagyan ng plus. Kailangan tanggalin ko yung plus 60. Kailangan plus 09 lang. Okay, 09. And then, click natin yung next. So, ayan. Tapos, double check natin ulit. You're about to pay 3,119 including na yung charge na 15 pesos. And then, total bill amount. Service fee na 15 pesos. Loan ID number.
account name, mobile number, at saka yung email address ko. So, after that, once na okay na lahat, click natin yung confirm sa baba. Alright? So, dito naman ay payment received. Ayan, so, dito na natin makikita yung resibo. So, amount paid, fee, account name, account number, email, at saka yung mobile number. And then dito naman sa baba yung makikita ang reference number. In case na magka-problema, ito po yung gagamitin natin yung reference number. And then after that, so pwede nyo rin i-save save billers para next time naman ay automatic na kayo o masisave na siya sa Gcash na. So automatic na lang ay maglalagay na lang kayo ng amount kung magkano yung mababayaran nyo. So, sa akin nga, save biller details. So, bago yan ay kailangan ko muna screenshot ito. Yan. And then after ko ma-screenshot, so tap ko itong save. And then, set a recurring payment schedule or add this biller to your favorites. Okay. Favorites na lang. Ayan, dito po, dito na yun. Ito na yung mga edit biller or something like. So, lagyan ko ng nickname ay Billease. Ouch. Okay. So, reminder every third. Okay. Third na lang. O third of the month din saved. Para next time na magbayad tayo ay automatic na siya, guys. So, ayan naman, tapos na tayo sa Gcash. Back tayo sa ating Billease account. So, as you can see here is hindi pa nila nabawas yung binayad ko. So, yung sabi naman nila is next banking days or maybe siguro 12 hours. After 12 hours or 24 hours, marireceive nila yung payment ko and then magpa-pop up na po dito sa account po kung bayad na siya. So, update ko po kayo bukas, guys, kung nabawas na yung binayad ko. See you tomorrow! Bye!